It's time for DJ Raqi's Secret Files. Na-inlove ako sa isang PWD na boss ko. Magandang hapon po sa inyong lahat. Itago niyo ako sa pangalang Andrea. 21 years old at nagtatrabaho sa isang pribadong kumpanya sa Pasig City. Laking Maynila po ako. Pero doon ako pinag-aral ng college sa Leyte. Kasi pinaaral po ako ni Tito at gusto nila na makapagtapos ako ng walang sagabal. Kasi konserbatibo sila. Ayaw din nila na matulad ako sa ate ko na nabuntis ng maaga sa iba't ibang lalaki. Oo, 2 ang panganay ng ate ko. May 2 na siyang anak na binubuhay niya. Sisimulan ko po ang secret file ko nung nag-OJT ako sa isang city hall sa Manila. Lumuwas ako at nag-self-endorse pa. Dahil gusto ng tita ko at papa ko na makatipid ako at wala nang gagastusin na pang boarding house kasi 3 months lang naman ang on-the-job training namin. So yun na nga. Medyo kinakabahan ako nung time na yun kasi naghahanap pa lang ako kung saan akong pwedeng department na ilalagay. Nagtungo ako sa HR department, pinakita ko ang endorsement letter ko na sa kanila mismo nanggaling. Maya-maya pa ay tinawag na ang pangalan ko at ibinigay sa akin ang papel na may nakasulat kung saang department ako pwedeng mag-OJT. Nakita ko ang isinulat sa papel ko. Blank office. Yun po yung sa scholarship office na lahat ng mga mag-aaral na merong matataas na marka ay pwedeng kumuha ng kanilang allowance. Yun din po kasi yung project ni Mayor sa mga batang masisipag mag-aral sa bawat barangay. Ang bigyan ng financial allowance. Pumunta ako sa office na yun at andoon si Sir Brian. Si Sir Brian ang tumanggap sa mga requirements ko. Siya ang encoder trainee ko. Siya ang nagtuturo sa akin. Mabait naman siya. Kahit na isa siyang PWD o yung person with disability. Nakasakay siya sa isang wheelchair. Actually, yung isang paa niya, hindi na niya maigalaw. Pero, hindi yun hadlang para maging kalog siya. Masarap siyang kasama at higit sa lahat, pasensyosong tao siya. Friendly pa. At hindi ko talaga makakalimutan yung pagiging joker niya. Pangalawang araw ng training ko sa payroll department. Doon ako nilagay. Kasama ko rin siya para turuan niya ako sa receiving kung saan pipirma ang mga scholar na tumatanggap ng kanilang monthly allowance. At ayun nga, walang masyadong tao. At medyo hindi rin busy nung time na yun. Nag-uusap kami tungkol sa buhay-buhay. Masayang kwentuhan at higit sa lahat, kapag nagkukwento siya, ay may kasama pang joke at susundan ng matinding halakhak. Ako rin mismo natatawa sa mga jokes niya. Kumbaga, araw-araw, napapasaya na niya ako. Walang araw na malungkot
sa mga panahong nag-OJT ako. As in, ganun ako kasaya sa tuwing may sinasabi siya sa akin. At araw-araw, nililibre pa ako ni Sir Brian ng pangmerienda. Nagugulat na nga lang ako kasi merong chicken sa table. Nagtataka nga ako kung bakit siya ganun ka-sweet sa akin. Samantalang ang kwento sa akin ng isa kong ma'am na isa ring data encoder, ang sabi ay kapag may OJT, hindi naman sila ganito. Hindi naman daw ganito kabait si Sir Brian na nagbibigay ng pagkain at nanglilibre. Pero nung dumating daw ako, parang nag-iba ang ihip ng hangin. Dahil parang sumaya si Sir Brian. Kaya nakaramdam ako ng konting kilig sa narinig kong yun. Kaya tinanong ko din si ma'am. At ang sabi ko, "Ma'am, bakit kaya niya ako nililibre? Hindi naman ako nagsasabi sa kanya. Ibig sabihin, trip lang niya o sadyang gusto lang niya mag-share ng food?" Maganda naman siguro kung ganun kasi nakakatipid po ako sa merienda ko. Bawas gastos din. Maya-maya pa ay dumating na si Sir Brian at nagtanong sa amin. Siguro pinag-uusapan niyo ako, no? Sabay ngiti sa akin na tila ba nakakapagpakilig sa akin. Nginitian ko rin siya. Habang nag-e-encode ako, panay ang daldal niya sa akin at pinapatawa niya pa ako. Medyo hindi na rin ako makapag-focus sa trabaho ko. Pero natatapos ko pa rin naman. Sa payroll uli ako inilagay. Tapos kasama na naman si Sir Brian. Tapos lagi na naman siyang may dalang pagkain. May sinabi pa siya sa akin noon. Sabi niya, "Ang daming nagugutom. Pero para sa'yo, hindi ka na magugutom." Basta kapag nagugutom ka, sabihan mo lang ako ah. May dala akong pagkain para sa'yo. Pagkarinig ko nun, nako, todo saya ng puso ko. Grabe, napapangiti na yung puso ko. Kulang na nga lang, maihi ako sa sobrang kilig. After sa payroll, off duty na. Dumadaan kami noon sa parking lot. Kasi yun yung malapit sa may baba. Minsan nga naghahabulan kami, tapos naghaharutan habang papasakay ng elevator. Tapos nung nasa taas na kami, napapansin na ng mga ka-office mate niya na parang may something kami sa isa't isa. Kinikilig din sila at minsan, pinapayakap pa ako pero nahihiya lang ako. Kinikilig na din si Sir Brian at minsan, gusto niya pa akong isabay papauwi. Sa totoo lang, nung time na yon, nahuhulog na ang loob ko sa kanya. Nire-respeto ko pa rin siya bilang boss. Yun yung nasa isip ko. At yun yung humahad lang sa akin na in-confess yung nararamdaman ko. Na-fall na ako sa kanya. Ayaw ko lang ipahalata sa mga ma'am ko at sa iba pang sir at sa iba pang staff kasi baka mag-iba yung tingin nila kay Sir Brian. Alam niyo, naisip ko, parang gusto ko nang ligawan si Sir Brian. Baligtad nga, no? Ako yung babae pero parang ako pa yung lalaki. Naisip ko lang, gusto ko siyang ligawan, pero dapat siya yung gagawa nun. Babae pa rin ako. Pagkalipas ng ilang araw, parang nag-iba ang ihip ng hangin. Iba na yung tingin namin sa isa't isa. Yung masasaya naming tawanan, para bang naglaho.
Yung moment na araw-araw niya akong nililibre ng pagkain, naging minsanan na lang kapag gusto niya na lang. At kapag meron akong tinatanong kay Sir Brian, dati, komportable siya sa akin at masiyahin siya sa akin. Ngayon, suplado na yung dating niya. Bakit kaya? Dahil ba nalaman na niyang in love na ako sa kanya? Wala naman ako nire-reveal na secret. Napansin ko na, dinededma niya ako. One time, wala ako masyadong ka-text. Tinext niya ako at ang sabi niya, "Anding, sorry kung hindi ka makafocus dyan sa work mo dahil sa akin." Text niya na may kasamang emoji na walang feelings. At ang reply ko sa kanya ay, "Okay lang po yun, sir. Sa totoo nga po, in love na ako sa'yo. Love na nga kita eh." Oo, inamin ko na kay sir yun. At agad namang nag-reply si Sir Brian ng, "Oo, alam ko naman yun na mahal mo ko. Pero sa totoo lang, kaibigan lang naman ang turing ko sa'yo." Grabe. Parang binalatan ako ng buhay nang mag-reply siya sa akin ng ganun. Pagkatapos nun, parang hindi ko na alam kung ano ang mukhang ihaharap ko kay Sir Brian. Lagi na akong umuuwing malungkot. Dumadaan-daan muna ako sa Adoration Chapel at nagdarasal. Para bang wala na ako sa sarili. At nagtatanong sa sarili kung bakit kaya ako na-inlove kay Sir Brian. Naalala ko pa, nangingiyak-ngiyak pa ako. Pero pinagpatuloy ko yung pakikipag-text kay Sir Brian. Ang tanong ko, "Sir, tanong ko lang po, bakit nililibre mo po ako?" Wala naman po ako sinasabing ganun. At ang reply niya, "Alam mo namang mabait akong tao. Friendly, di ba? Ba't mo sineseryoso? O bakit mo sineryoso? Kaibigan lang naman ang turing ko sa'yo. Pinasaya lang kita. Dahil para naman mawala ang stress mo sa work. Oo nga, malapit na rin ako ma-inlove sa'yo. Pero tinitiis ko. Dahil trainee ka lang dito. At baka pagalitan pa tayo. Baka sabihin may affair pa tayo." Nag-reply agad ako, "Sir, pasensya na din po Nabigla lang din ako. Na-inlove din ako sa'yo at sineryoso ko rin yung nararamdaman ko. Naging tanga din ako sa wrong person na alam ko hindi naman magiging sa akin. Doon din ako nagkamali kasi nag-assume agad ako. Pero malaki ang respeto ko sa'yo. Sir, minahal kita ng ganito kahit panandalian lang. Maraming salamat, sir, dahil araw-araw pinasaya mo ko. At salamat din po sa mga memory na nabuo natin." Pagkatapos kong isend yung message na yun, hindi ko na ulit minessage si sir. Ang aral dito sa secret file ko, huwag basta agad ma-fall sa taong hindi ka kayang mahalin. Minsan may mga tao talagang darating na kaya ka lang pasayahin, pero hindi ka kayang mahalin. At sa bandang huli, malalaman mo, kaibigan lang pala ang turing sa'yo. Ako si Andrea, at ito po ang aking assuming na secret files.